kasingkit! Ngayon mag-unbox tayo. In-order ko to from Amazon. Tapos, matagal ko nang gustong bumili ng ganito. Pero ngayon lang ako nakabili kasi ngayon lang ako naka-ipon. Ito ay low-fat and healthy air fryer. Diba? Healthy. Dapat lagi tayong healthy. Kasi hindi kami mahilig sa mantika pero gusto namin ng fried. Tingnan natin kung effective tayo. Guide. And, ito malaki siya. Malaki siya. Wow! Ito siya. Ang mahiwagang air fryer. Mahiwagang air fryer. Sa mga, kung anong brand, ito ay Uten. Uten. Or Uten, whatever. Kayo nang bahala, kayo nang magbasa. Hindi ko alam kung anong basa nito. Hindi, maganda kasi yung review sa Amazon. Kaya, ito na yung binili. Ang ganda. Ang laki pala, guys. Maximum 200 degrees centigrade. Ang laki naman! Paano siya bubuksan? Ay! Gagamitin natin ito mamaya! Ano kayo lulutuin natin? Parang pwedeng ito lang pala nilagyan. Akala ko buong ganito. Akala ko sobrang laki. Ay, hindi ba laki nga? Ano ba talaga ba? Malaki nga. O, pwede tayong magluto dito ng turkey. O. Ba't magluto ng adobo dyan? Na walang mantika? Walang mantika adobo. Masarap yun. Tray. Ito siguro yung tray niya. Hindi ko alam. Teka, tingnan nga natin. Ito na yung manual. So, eto guys, yung kanyang basket. Tapos, yun lang. Ito yung buong. Ito yung buong air fryer. Yun lang. Wala namang ibang accessory. Wala na. Yun lang mga kasingkit. Okay. Automatic switch off daw siya. So, pagluto na, pag isa-set mo siya, ayun, pagluto na, mamamatay na siya. Tanggalin mo na lang, kakain na. So, pwede dito ang potatoes and fries, meat and poultry, snacks. Ang snacks dito, pwede ang spring rolls. Naku, baka lalong tumaba yung mga kilala ko. Baking! Alam ko na kung saan to galing, guys. Bakit? Kasi yung baking niya nakalagay baking, B-A-C-K-I-N-G. Alam niyo na kung saan to gawa. So, pwede pa pala ditong gumawa ng cake. Tapos, muffins. Nako! So, abangan nyo ha mga kasingkit yung mga susunod na ating videos. So, yun lang. So, eto na mga kasingkit yung ating air fryer. Tatry natin to later. Ayan. Ito yung kanyang brand.
later, tatry natin to. Kaya siya malaki kasi 6.5 liters pala siya. Ayan, binili ko siya from Amazon. So, tatry natin kung maganda. Check nyo yung description sa video na ito. So, dyan lang kayo guys dahil ito try na natin to later. So, eto na mga kasingkit. Ang una nating susubukan ay ang air-fried chicken and potatoes. Siyempre, kailangan natin ng 1 whole dressed chicken. Lalagyan ko din siya ng onion and garlic. And of course, yung ating pampalasa, yung asin. And yung ating potatoes. Dahil first trial natin to, gusto kong mga simple lang muna yung ilalagay nating ingredients. Ilalagay ko na yung bawang at saka sibuyas sa loob and then papahiran natin siya ng asin. Asin lang muna yung ilalagay natin dahil gusto kong makita yung texture at saka kulay niya pagkaluto. Ayan, ilalagay na natin siya sa ating air fryer kasabay na nung ating potatoes. Ito na guys, ready na siya. So, isasalang na natin. I-set ko siya at 180 degrees Celsius for 20 minutes. After 20 minutes, eto na siya mga kasingkit. Well, it looks good. Ang ganda ng kulay. At naamoy ko na, masarap. O, diba mga kasingkit, ang ganda ng pagkakaluto. So, eto na guys yung ating air-fried chicken and potatoes. Fried but less oil, so it's healthy. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito ay huwag kalimutang mag-like at kung gusto mo namang matutong magluto ng affordable at madaling gawin ng mga recipe, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang kampana o bell sa ibaba ng video na ito para lagi kang ma-notify kapag mayroon akong bagong video. Salamat! Sa video na ito, tapos click nyo na lang doon, i-click nyo na lang doon. So, dyan lang kayo ha, abangan nyo, magluluto na tayo. So, so, dyan lang kayo ha, abangan nyo dahil English na lang. Hindi, dopo. Kala ko English. Okay na yan?
So, dyan lang kayo guys. So, try natin to later. Later. Ano sasabihin ko pa kasi? Ulitin ko. So, dyan lang kayo guys. Dahil ito try na natin to later. Ayun. So, dyan lang kayo guys. Dahil ito try na natin to later. Abangan!